DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. The said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine. Welcome na dito naman tayo sa palatuntunang Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ay gagabay sa inyo para wala nang magtitiis ng sakit. Kung hindi angkinin ang kagalingan at walang maintenance medication na synthetic drugs, nang maiwasan ang komplikasyon at matuto tayo sa tamang pag-aalaga ng kalusugan. Ito po'y napatunayan na ni Doc Alternatibo founder, multi-awarded Filipino inventor Doc Edgar Lusada Dilibo, na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot, kasama po ang inyong ka-Doc Alternatibo, Doc Vince Lambak, ang inyong holistic coach, Doctor of Ministry and Natural Healing. Mga kapanalig, simulan po natin ang buhay sa pamagitan ng salita ng Diyos, at ngayong oras ang banal na mensahe, nakasulat po ito sa Juan talata 3, kapitulo 16. Sapagkat gayon lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino sa mga kaniya'y sumampalataya huwag mapahamak, kung hindi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ito'y nakasulat sa Juan talata 3, kapitulo 16. At marapat isabuhay ang kapanalig at sa bawat hakbang ng ating buhay sa sanglibutan. Mensahe hatid ng Doc Alternatibo. Doc Alternatibo Newscast. It's a Members Day. Dito naman tayo mga ka-Doc Alternatibo para sa tamang paggabay sa inyo tungo sa malusog na pangangatawan. Hindi masakitin, kung hindi tinamaan man ng sakit, maangkin natin ang kagalingan para hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs upang iwas ang posibleng komplikasyon, side effect. Kaya ang pinakauna nating gagawin kapag meron tayong karamdaman, wag hong mag-alanganin, wag natin yang titiisin dahil na-discover na po yung formula at sumasakit yung ating talampakan, sumasakit yung binti natin, sumasakit yung ating baywang. Ganito po ang ating gagawin. Kailangan ho natin i-hot compress. Mabisa po yung nasabing hot compress. Ito yung isang magkuha ho kayo, magbili ho kayo ng rubber pad dyan sa butika at lagyan nyo ng mainit na tubig, at yun po ang ipag-compress kung saan parte ang masakit na bahagi. Tinatawag ho namin ito yung hydrotherapy.
hot and cold compress. Pagkatapos ng mga 5 minutes, punasan mo tapos lalagyan mo naman ng cold compress. Kaya maganda yung circulation diyan at pagkatapos haplasan mo ng HC Haplos, yung ating Doc Alternatibo formula, mga kababayan, upang matanggal yung matatawag ho natin na mga aray-aray dyan. Napakadali po yung proseso at kailangan na pwede rin nating haplasan yung ating Gotocola liniment at meron din tayong Doc F body mist. Yan po yung mga haplas. Haplasan mo natin dito sa balikat, sa ating tuhod, pagkatapos nating hot compress. Huwag pong haplasan ang buong katawan, yung ating HC Haplos ay kasi giginawin ho tayo. Pwede gamitin yung ating Gotocola liniment. Pwede rin yung ating body mist. Kung namamaga yung tuhod mo, masakit ho, at saka yung nagmamanas na po ito, ang gagawin natin mga kadok alternatibo, mag-hot foot bath ho tayo. Maglaga ho tayo ng luya, meron kayong tanglad dyan, yung dahon ng kalamansi, pwede rin yung dahon ng guyabano. Yan po yung ating ilalaga sa 1 litrong tubig. Pagkatapos, ilagay sa ito yung balde, hawakan mo muna, ilagay mo muna yung siko mo. Kung hindi masyadong mainit, doon na ilagay po yung ating paa, kung saan po yung nanglalamig at saan po yung matatawag ho natin masakit. Ibabad mo sa loob ng 15 minuto. Pagkatapos, punasan mo yan at haplasan naman ng HC Haplos ng Doc Alternatibo upang sa gayon makapil ho tayo ng magaganda. Hindi na po sumasakit yung ating mga joint, yung ating tuhod. Gawin ito para masolusyonan yung iyong iniindang problema. Kailangan ho natin na wag hong magpapakawala. Kailangan natin yung itama yung tubig sa ating katawan. Kailangan makainom mo kayo ng tubig 2 litro o 8 baso kada araw. Pero hahaluan mo yan ng 15 to 20 drops ng fulvic minerals at magnesium ascorbate ang tubig para isaayos ang tamang sirkulasyon ng iyong dugo, mga kadok alternatibo. Hindi naakyat yung uric acid, malamang malakas ho tayong kumain ng mga karne ngayon. Kailangan ho na ganun yung gagawin nyo, may depensa ho tayo. Inom agad ayun ng 5 kapsula ng activated charcoal, pagkatapos inuman natin ng fulvic minerals at yung magnesium ascorbate, at nakakatulong ito na mag-standby ho tayo sa ating pamamahay para meron tayong makukonsidera na butika sa ating pamamahayan. Anytime na masama yung ating pakiramdam, mangyari sa ating katawan, humihina tayo yung ating pakiramdam, magamit agad at masolusyonan, maagapan ang simpleng dinaramdam. Isa na naman sa papatunay na natulungan dahil itinuro natin at sinundan ito ang itinuro natin dito. Narito po yung buong testimonya ng ating membro. Madalas po akong hindi makahinga tapos hindi ako makatulog. Hindi po maganda yung result sa mga iniinom kong gamot. Mga synthetic po kasi. Hindi ako nakatulog kasi mula nung sumama na po yung pakiramdam ko nun. Okay. Nahirapan ako matulog kasi hindi ako makahinga tapos naman dito po yung buong katawan. Kaya nung tinawagan ko si Mother, yun po yung nirecommend niya sa akin. Sabi niya maganda doon sa Doc Alternatibo. Kasi herbal yung mga gamot talaga. Natural po yung gamot. Saka wala siyang side effect. Yun, napunta ako dito sa Doc Alternatibo. Kaya nagpasalamat talaga ako kay Mother kasi siguro pinagkaloob talaga sa hindi sa kasi yung pakiramdam ko nung araw na yan, akala ko paano na talaga ako nandun Kaya talagang destiny ko siguro makarating dito kasi ito yung paraan niya na malunasan yung sakit ko. Kaya talagang pasalamat talaga ako kasi nabigyan ng lunas yung pakiramdam ko. Yung puson ko, buwan talagang niinda ko talaga yun. Tapos nakapag-undergo na ako ng 7 days cleansing.
Tapos na tinuloy ko po yung second week, saka yung 4 days flushing, saka ngayon maintenance na lang po ako. Ang ganda na po yung pakiramdam ko. Okay. Wala na Natulog po. na po ako ng maayos, nakadumi na po ako ng maayos. Tapos yung menstruation ko po monthly, hindi ko na po naramdaman yung sakit kagaya dati na namimilipit ako ng sakit. Tapos hindi ako makakilos. Talagang higa lang ako nung pag meron ako. Ngayon, ano na po, parang normal lang kagaya dati na wala lang pong naramdaman. Normal lang po. Hindi ko na po naramdaman yung sobrang sakit. Kaya nagpapasalamat talaga ako. Sabi ko sa Diyos Ama, siguro talagang ito yung paraan niya na sa stressful na ilang buwan na nangyari sa akin. Ito yung paraan niya para gumaling ako. Kaya nagpasalamat talaga ako kay Mother kasi saka dito sa alternatibo. Kasi po maganda po talaga yung resulta ng ng gamot nila kasi natural. Tapos wala pong side effect. Mariel Vito rin po, taga Nabotas. Dati po akong trabaho sa National Housing Authority. Pero dahil nung pandemic na po, work from home na lang po ako. Kaya nagpapasalamat din po ako sa Doc Alternativo kasi napakaganda po yung kanilang produkto. Ako po si Mariel Lidia Vitorin, taga Nabotas po. 39 years old na po ako. Yan ang pruweba, ka-epektibo na itinuro natin sa Doc Alternativo, sinunod at doon nakamtan ang kagalingan. Doc Alternativo Newscast. Kaya puntahan po ninyo ang pinakamalapit na mga branch ng Doc Alternativo upang magabayan din kayo ng kagalingan. Kaya sa ating mga kababayan, bukas na po yung gaganapin natin na Herbal and Holistic Seminar dito mismo sa Cubao, Quezon City. Madali po, matunton po yung ating branch. Wag na pong magpadalawa, wag na pong magdadalawang isip. Oktubre 15, gaganapin po yung ating Herbal and Holistic Seminar dito sa ating branch sa May Cubao, Quezon City. Naririto po yung schedule at saka naririto po yung exact location, mga ka-Doc Alternativo, para hindi ho kayo malito. Pasyalan agad at mabibigyan ho kayo ng tumpak na solusyon. Narito yung exact location at contact number ng Doc Alternativo Cubao branch para sa kaalaman ng lahat. Yung ating branch ay makikita po, matatagpuan sa number 78 GP PYP Mansion 2, P1 Mayor Ignacio Diaz Street, Cubao, Quezon City. Malapit po ito sa Espiritu Bus Terminal. Malaki yung karatula, mga kababayan. Doc Alternativo Cubao Branch, mga minamahal nating taga-subaybay. Doc Alternativo Newscast. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City. Ground floor DILG Office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite, Legazpi City. Old Mayon Auto Crete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabwa Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabwa, Camarines Sur, beside Nabwa Central Pilot School. Sa Sorsogon City Branch, Puluan Building, Barangay Piyot, in front of Emilianum College. Para sa kaalaman ng lahat ng miyembro ng Doc Alternativo at ng One ASAP Movement, bilang tugon sa post ni Mr. Edel Roderos sa kanyang Facebook account noong September 16, 2023 at ang kanyang official statement post noong September 18, 2023, ang Doc Alternativo A to J at ang One ASAP Movement ay hindi na magkapartner. Nakasaad sa kanyang mga pahayag na hindi na kunik
konektado si Mr. Roderos sa Doc Alternatibo at A2J. Ito ay isang kumpirmasyon sa pahayag ng unang inilabas ni Mr. Idel Roderos. Lahat ng mga transaksyon na nagmula sa kanya noong September 16, 2023 ay hindi na kilalanin ng Doc Alternatibo at ng A2J Commercial Corporation. Maraming salamat po. Ang Doc Alternatibo bukas po alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon dyan sa iniindang karamdaman tungo sa kagalingan upang hindi na magtitiis ng sakit. Hindi na mag-maintenance medication sa mga synthetic na droga upang maiwasan ang posibleng komplikasyon. Kaya napakahalaga, napaka-importante nga makausap kayo personally dyan sa branch upang maintindihan ang tamang pagsunod ng cleansing program at natural megadose na vitamin C. At dagdag pa patunay, kailangan na mahinto na shape ang mga maintenance medication na mga synthetic drugs. Narito yung pangalawang testimonya, ang ating panayam na sumunod dito sa cleansing program, ang natural megadose na vitamin C. Pakinggan po natin yung buong salaysay ng isa po nating membro. Araw po, ma'am. Ma'am, pagkatapos ng isang buwan na kayo po ay nag-undergo sa 3 session ng vitamin C infusion, kumusta po, ma'am? Paano po ito nakatulong sa iyong kalusugan? Una, maganda na ang tulog ko. Tapos yung pagpupo ko, normal na. Umaga, minsan nga 3 beses sa isang araw. Tapos hindi na masakit yung ulo ko. Hindi na ako nahihilo. Masarap nang kumain kahit yung kamote lang. Ganun. Opo. Ma'am, sa pag-undergo ninyo ng vitamin C infusion, ikumpara ninyo dati na kayo po ay nag-maintenance ng mga synthetic, alin po ang mas okay po sa inyo? Sa ngayon, mas okay na yung pakiramdam synthetic dahil bumib na yung katawan. Hindi na kaya niya ma-absorb yung synthetic sa katawan ko. Kaya na naghanap ako ng i-alternate. Talagang swak sa akin yung Doc Alternatibo na mga ginamit ko dahil isang buwan pa lang ako buhat ng infusion, maganda ng pakiramdam ko. Nagagawa ko ng gusto kong gawin. Umalis o saan ako pumunta, normal na lahat. Okay. Ako po si Vilma Palardon, taga Barangay San Pablo, Catbalogan City. Ngayon, 56 years old. Congratulations, ma'am. Yan ang buhay na prueba ng kagalingan from Catbalogan na Samar. Yung isang pabalik-balik niya sa hospital at nakarating dito sa Doc Alternatibo, sinundan ang cleansing program at natural megadose na CIB at hindi na hospital, naalagaan na malusog ang pangangatawan dahil sa pagsunod dito sa tinuturo ng Doc Alternatibo. Kaya sundan, pakinggan, puntahan ang pinakamalapit na branch upang magabayan ng tamang pagsunod ng cleansing program at megadose na vitamin CIB. Vitamin C at mas mabuting daluhan ho natin ang naka-schedule ng mga herbal and holistic seminar ng branch at sa loob ng 3 oras maintindihan, mapapakinggan ang alternatibong panggagamot. Dalhin natin yung ating mga medical records or meron tayong mga laboratory result at pagdalo sa seminar para priority ho kayo sa one-on-one check-up and counseling. Pagkatapos ng seminar at libre po ang check-up and counseling, basta magpa-advance, magparehistro po kayo dyan sa branch. Narito po ang mga schedule. Bukas October 15 dito sa Cubao, Quezon City sa number 78 PYP Mansion 2, Mayor Ignacio Diaz Street, Cubao, Quezon City. Yung ating branch ay malapit po sa German Espiritu Bus Terminal. Gusto ko lang linawin, malaki po yung karatula Doc Alternatibo Cubao Branch, mga kababayan.
Doc Alternativo Newscast. Normal na po yung dugo ko at saka yung sugar ko. Nagpo na po 7 days, 2 days pa lang na nasa epekto. Libo, i-try ninyo kasi matulungan kayo sa inyong mga sakit. Ang tinig ang kagalingan sa sakit at matuto sa alternatibong panggagamot. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar sa Doc Alternativo Branch. Narito ang seminar schedule. Ngayong October 14, Sabado sa Naga City, Camarines Sur. Matatagpuan sa JA Abucar Building No. 5 along Maharlika Highway, Barangay Mabulo, Naga City, Camarines Sur. Ang magpa-register na miyembro o hindi man miyembro sa Doc Alternativo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng iSolution, free check-up and counseling at may regalo pang matatanggap. Registration fee 200 pesos. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Abangan pa ang ibang schedule ng seminar kaya magpa-advance, magparehistro na kayo para makatanggap ng regalo at healthy foods during seminar. Libre na po ang patak ng Fulvic Minerals iSolution kasabay na ang promo na buy one take one and buy one take two. Makakaabil kahit hindi member dahil po sa transition period po tayo. Huwag magpahuhuli, ang susi, makaabil ng promo, magdalo sa gaganaping Herbal and Holistic Seminar. Bibisitahin po tayo ng ating inventor Madam Ning Dilibo. Mayroong mga special promo, kaya magmadali ho kayo para matunghayan yung ating mga papromo o di ba kaya pasyalan yung ating branch sa number 78 GP PYP Mansion 2 Mayor Ignacio Diaz Street, Cubao, Quezon City. Malapit po ito mga kadok alternatibo sa German Espiritu Bus Terminal para mabago po yung iyong sarili at maaalis po yung aray-aray. Doc Alternativo Newscast. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, JA Abucar Building, Maharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, ground floor DILG office sa Legazpi City Branch, door number 8, Arsite, Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabwa Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabwa, Camarines Sur, beside Nabwa Central Pilot School. Sa Sorsogon City Branch, Puluan Building, Barangay Piyot, in front of Emilianum College. Para sa kaalaman ng lahat ng miyembro ng Doc Alternativo at ng One ASAP Movement bilang tugon sa post ni Mr. Idel Roderos sa kanyang Facebook account noong September 16, 2023 at ang kanyang official statement post noong September 18, 2023, ang Doc Alternativo A to J at ang One ASAP Movement ay hindi na magkapartner. Nakasaad sa kanyang mga pahayag na hindi na konektado si Mr. Roderos sa Doc Alternativo at A2J. Ito ay isang kumpirmasyon sa pahayag ng unang inilabas ni Mr. Idel Roderos. Lahat ng mga transaksyon na nagmula sa kanya noong September 16, 2023 ay hindi na kilalanin ng Doc Alternativo at ng A2J Commercial Corporation. Maraming salamat po. Good news para sa lahat, maka-order na ng door-to-door delivery ng mga Doc Alternativo herbal products kahit hindi pa member. Bibigyan o kayo ng 40% na diskwento. Tandaan, 40% discount, door-to-door delivery, narito po yung hotline. 0946-967-3211. Uulitin ho natin, 0946-967-3211. Doc Alternativo Newscast.
Dito naman tayo sa pagpapaliwanag sa inyo sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas, mga pamaraan sa pagsagot ng mga health concern. Narito po ang gabay na siyang sinundan at pinagpapatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo buong Pilipinas. Mula sa ating founder, inventor Doc Edgar Lusada Dilibo. Yung hotline ho natin, 0946-967-3211. Ulitin ho natin, 0946-967-3211. Doc Ed, lumalala na po yung pakiramdam ko, di na po ako makakatulog. Ano po ang aking gagawin? Exactly. No, it's not normal. The normal sleeping pattern must be nasa 7. Perfect is 7. So you can sleep 7 to 8 hours every day. Pagka nagkulang po kayo, kahit 6 hours, merong tama po ito sa ating memorya. No? Memory will be the first victim of insomnia. And then body weight loss or overweight. Ito po mga potential side effects kasi maghahanap po kayo ng pagkain just to replenish the energy na nawala dahil sa kakulangan ng pagtulog. And that will be a cause of a lot of diseases, no? Yung obesity. Kaya you need to really check the cause. No? Ang mga dahilan bakit hindi kayo normal makatulog, constipation. Pag ang tulog ay kulang, constipation is one of the first reason. Then toxicity. Sobra ng lason like mercury fillings na sa ngipin or sobrang chemicals no, galing sa maintenance drugs or exposed po kayo sa chemical. Then third, yung psychological stress. No? Like nahirapan po kayo magbilang ng pera. Lalo na pag ang pera chipidil ay hindi sa iyo at pinabilang po kayo. O hindi po kayo siningil na kayo ng utang at hindi nyo kayang bayaran. Or any psychological disturbances, it will surely contribute your problem. Then lastly, spiritual disease. No? Yung mga taong may kinatakutan, maraming worries, these are spiritual diseases. You need to address that as soon as possible. Maraming solusyon po ang Doc Alternatibo para sa mga problemang ganito. Just trust us. We are in successful experience with the holistic guidance doon sa mga taong may insomnia at may komplikasyon pa. Anong gagawin ko mawala ang maintenance ko sa high blood? Cleansing formula first. Kasi lifestyle disease kasi itong hypertension, no? High blood pressure. Hindi po pwedeng yung tablet o capsules na binigay sa iyo, palitan mo ng ibang capsule at tablet. It's not the right way. Kaya nga walang isa mang medical doctor na magsasabing nagagamot ang high blood pressure. Kasi ang ibinigay nila is band-aid therapy, band-aid solution, pangtapa lang. Ang pinaka-solution kasi is ang lifestyle mismo ang i-address. Pero mahirap baguhin ang lifestyle kung walang gabay, kung walang eksaktong coaching, kung walang nakasulat na formula. May formula para baguhin yung sarap sa dila mo, yung gana mo. May formula yan. Ang iba't ibang tao, kung titingnan mo, may kanya-kanyang panlasa. Iba ang panlasa ng Chinese, iba ang panlasa ng Pinoy, iba ang panlasa ng mga Bicolano, iba ang panlasa ng mga taga Mountain Province, iba rin ang mga Cebuano, iba rin ang mga Maranao, iba ang taga Mindanao. Iba't iba sila. Yung iba, gustong-gusto nilang amoy ng bagoong. Bakit nagkaganito? Obviously because of the program. Yung nakaprogram sa isip mo. So, it's not easy to really change. So, paano to magkakaroon ng solusyon? Meron ako na-discover. Nakasulat ang formula, ang gawin mo lang talaga sundin mo. Simple, easy, wala kang ibang kainin sa gaan, tanghalian at hapunan. Yun lang isinulat para sa'yo. That is the real solution para sa may problemang ang dahilan ay lifestyle or lifestyle diseases tulad ng hypertension, yung sakit mo ngayon, yung mga kakambal nito tulad ng diabetes, ng arthritis, ng cyst, ng tumor, ng cancer, ng mga problema na tinatawag na degenerative diseases o mga sakit na pumapatay na dahan-dahan. Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siyang ating sunundan at pinagpapatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo. Kailangan
na personal ho kayong makausap para ma-check ng physical condition para sa tamang pagsunod ng cleansing program at natural megadose CIB ng Doc Alternatibo. Sa mga tinamaan ho ng mga komplikasyon dahil marami ng maintenance medication at synthetic drugs. Isa naman sa mga patunay ating ibabahagi sa lahat ho nating mga taga-subaybay, narito po yung isang testimonya, pruweba sa kanyang kagalingan habang idinulog dito sa Doc Alternatibo. Religiously, yung mga bawal, kung anong hindi dapat. Pagkatapos lumabas yung ang katikatilat ng pagkatapos yung after 2 weeks mayroon akong ginawa na talagang kasi hindi pwede ang sinti. Pag kumati ang katawan ko, iinom ako ng anti-allergy pero ininom ko ang mga ito. Pagkatapos after 2 days nawala kasi at saka nakikita niyo walang piglat kasi yung pulbik ginanong ko. Sige, yung isang gano'n sige lahat lang dito. Pulbik, hinaplas mo. Ganyan. Oh, ngayon praise the Lord. Pati yung mga dito wala na. Tapos lang lahat doktor nasa diet na. I am 37 years diabetic person. May maintenance. May maintenance pero at saka nung last kaya na bahala na ako kasi nung March, April yung kidney ko sabi ni yung nagpa-ultrasound kasi every 4 months nagpapa-ultrasound ako. Bakit yung size ng kidney ko is 9.8, 9.6, 9.4 and then big 9.4 ay 9 na. Doktor, bakit? Ano ba ito? Wala na yung kidney. Bakit lumilit? Sabi nga ni doktor, ang dami niya, 12. Umiinom ako ng mga synthetic drugs every day, 12 tablets. Yun ang kailangan ko. Ang dami talaga. Kaya, yun lang. Thank you. Yan ang buhay na pruweba ng kagalingan dito sa Doc Alternatibo. Doc Alternatibo Newscast. Well, napakainam pa sana tayo magsama-sama, masakit man ang pamamaalam. Paano ito'y wala na tayong oras? Sa pangalan ng ating founder, inventor, Doc Edgar Losada de Libo, sa buong puwersa ng Doc Alternatibo, at ako po ang inyong gabay, ang inyong holistic coach, Doc Vince Lambag, Doctor of Ministry and Natural Healing. Kailangan lang po natin na agahan ang pagbisita sa ating mga branches dito sa Cubao dahil meron tayong gaganaping herbal and holistic seminar. Magandang araw at isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Mabuhay ho kayo! Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.